Hindi po kaya lost. Numaminsan adamat kanya da. Kaya, Wait. oh. Uy, Yeah. tayo na tumakita, dami di kaya barbaro nga iting mga kanada. Naimbag nga daw kami kakonsaan, dahil ito buot ng pugisan tayo, iti pugis, di ba ron? Merta. Imbag ta kayo ng bakasyon. Imbag baki niya na nga, mayan tayong bakasyon na tangan na lamis, tama pang kaya na puto. Wah! Tapos lalo yung pala ni Mabin, hanlang gaya may suna, duda ka no? Oh. Na-frozen di water line. Ay hana nga ibabati ti ti balay nga nga awan heater na dapat iswit ti heater. Po. Baso da ita tip-tipid da. Yes. Hana kas jay. Iba ti balay mo nga naglames awan ha. No. Santo, ang dadaan na karon mo eh. Awan na. Ano, awan ti mga susar. Ikabil mo lang 65. Oh, alis ada mag-aandar nga heater mo. Ay ako. Awan. Baso da. Tata di ko mas ado ti ipa-repair da. Magastos da. Ano na? Balbaliwang ti linya. Uy. Ano sa ano, kaya nga maroon na ano, tama eh. So, ano ka lahat, sumapanggay na puro yung ano nga dito, awan tagbantay. Yung mga tagbantay nga ang namit lang nga mo, wala ka. Sabi na mo, ayun, muna mo nakita yung tila. System, at nun, mga problema sa tulong. Yay! Balay daw ilili. Oh. Na-program. Bako, sinami namin yung water line. Sabi ko lang, Uy. nabaybayan ba siguro di ba iba? Heating system. Yeah. Dapat ibatin nga at least 65 o kaya 69 nga ta ko. Sabi niya, awan ko may 50 ka eh. Napulad ka. Yeah. Muna si picture kapon na mata. Meron ko na gamit kami si April. Kaya mata na yun. Saka nalanig pa lang yun. Ito. Dito, wait. No, dagman tayo na yan. No, ano. Nagbasa. Nagkakalay na dyan. Oh. No, on the hindi nga nabati akit, awan na. Problema. Magkadala. Dati nagpa-rayat, nagpa-timawag tulong. Muna ta, kasi nga winter,
Tapos lang dadamay niya parilatin dati customer. Hindi ba makamo. Oh, okay. Nakawang daso. Awan pihitin na ta balay. Magdadahil. Place. Heating system. Manamot lang tikas. Nagbasyo nga, ako nagbantay, tumangkit kayo, awan pihitin. Isa siguro makakakit pa eh. Kawan, ang ko ibagbati ti balay ko nga kasi Yes. kanaing ko. Adama nagbabantay wawan. Kanaing aga pinakaon. Manamot lang ti natural gas. $100 ka lang ta winter. Kasi ay agbayad ka ti 5,000. Tapos ado kay damage the water ti pa balay mo. Well, may basic na problema dumaktag no magagaan. So, ano nga minsan, kung ko na, pasublat sa lagi ito yun. Sa lagi na yan. Sa no, anti, maintain na rin nga. Mabalik ba? Baybayan da, basol da. Bakit ba? Nakukuha na. Give the ownership to the next owner. So, ito yung panahon yun. Kaya dapat proplex no? Dapat proplex no? Dati, Dapat proplex no? awanin. Oh. Sa problema nga rin dito. Wait. Mistake niya na conflict. Ginatang may kami kabalinan. Oh. Dapat lang tigway di ng qualifying loan. Kasi yan. Kaya ito mistake niya. Oh. We're not qualified. But they approved it anyway sa non-qualifying niya rin. Wait. Nagnato pa iti interest. Mana to interest na ganyan? So, saka mo nung mga less than 10. Ah, okay. Na ini, una na utang may 14. Oh, okay. 14%. Madi-adi yan. Buwan, bumababa. So di dyan 14, naminduwa nga na refinance,
Yung nga na nga, mabuti kuwan sa mo. 6. Hmm. Mhm. Okay. So, hindi ko na-pay-off mo ito. Na ito na. Ay, kita teman. Cookies di baro. Wait, thank you. Stop. Yeah, stop. Pututan tabasit lang. Yeah. Kumusta lagi di uping mo nga eh, Manong? Mayat. Wala. Wala na kayo, Mike. Kumusta? Mayak mo eh. Wala saan. Mayak mo lahat Good. Wala na sukir. awang mat. 5 MSJ niya, di California. 5 MSJ California. Wala garot. Yung marot doon na malmusdan. Oh, eh. Southern and Northern. Nyaman ti didigrejay. Wildfire, Wildfire. flooding, Mm-hmm. snow pa eh. Alas na. Ada pa snowstorm daw. Nyaman tin ko na. Gusto ko na dan nga day tantay ka na da makikam lagi to yun. Asidigin. Iso si pagpagala nga ron. Saka, Mati kakin saan. wen. Saka tagay di ko sa bali nga bansa nga dati nga hanga giso tata giso. Kita ang ti Middle East nga nagaramid ti highway na nga awan ti drainage. Ay, awan na. Bali nga karayan. Bali naman. Isa pa man ti drone niya. Awan na. Nagaramid mo kalsada. Mm. Ah. Inik kitang nga ron ti darat di ko dapat No, mati. bumaba. Awan na, mapalamin di ko Mali di niya naramid na nga siya. Yeah, agbaling nga talaga ng karayan. Mhm. So, dahil mo Philippines, aduti complain tata. No, lagi po, ti napalabas, Hmm. panagubing, ti tatawi jay. Mhm. Ubing pala nga basi, amunan ti mangkurap. May paiso ata. Iso nga ito na tumakal, nga makadalada doon sa mo na Wala. pamaya. May paiso ata. Yes. Paiso ata. So, niya nga iti ekspektaran no nakadala yung hindi do pa yawan ti adal na kayo, muna ti kurap. Ang kurap ha. Kaya po. No, namo na di 1 plus 1, wala na. Ang bali ng 100 eh. 1 plus 1, di 100 ko na lang. Okay. Mga rundi kay bingay ti Lucano nga, kwang. Kwak. Kwang. Kwak. Wa- Kwak pa yung mga. Adyo. Naloko ti... Tanto, di jay pa ya. Ay amin ni grandma, ano ni grandpa, di jay baby. Mhm. Laglag to. Wala na. Ito na dumakal, laglag. Naglag. Awa. Ito no, dumakal, tagbaling nga laglag, nakaamod tayo. Ay, suro tayo, basik pala eh. Tapos ayaw ping, apay kastoy nga eh. Kalukuan. Mm.
There you go. One more time. All right. There's Pokis Tibaro, gentleman second. Thank you so much for watching.